kaming bagong project, Hyundai H100 mga tol. Piniskyuhan namin to, ayaw umandar eh. Pinapalitan na daw ng fuel filter sa Shell. Ayun nga, may mga tubig daw sa loob. Nakapagpakarga ata sa gas station na medyo luma ng tangke, may mga halo-halong tubig. Ayaw na hard starting. Try natin i-start. Ayaw na talaga umandar to dati. Ayan. Pinatihan ko ng card cleaner, umandar siya. Kaso may try ulit natin. Niscan ko to, ang lumabas ay fuel pressure switch. Try ulit natin i-start. Ayun, pag-card starting nga. Ito ang click. Try muna natin linisin niya suction control valve. Try muna natin. Ayun. Sige Noy, tanggalin mo na negative Noy. Tanggalin mo na negative. Linisan muna natin yung suction control valve, baka madala pa sa linis. Kung hindi, papalit suction control valve.